Radyo Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Mga anak, ari na si Mama. Ari na ako. Nga nagpakita ka pa sa amon. Napulo ka tuig mo kami naging bayaan. Karon, may guya ka pa nga mag-atubang sa amon? Mga anak, mapaatag ako. Wala ka sang dapat ipaathag sa amon. Wala ka sang puros sa pasisang iloy. Hindi ka namin kinahanglan. Ginakaugtan ka namon. Maayo pa nga napatay ka na lang. Mama, sa diin ka, di nagkakaginasambit sang iya mga anak, nga ginakaugtan siya. Mama, sa diin ka, isa naman ka matahong kag makatalando kasing-kasing kasaysayan diri sa aton nobela sa kahanginan. This is my life. Sa kasaysayan. Mama, sa diin ka, isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Luzon Enhanced Community Quarantine sa mga papasok at lalabas ng Pilipinas. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba.
Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Kagkaron sa kasupon sa gato nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa tiin ka. This is me. This is my life, and I don't give a damn for lost emotions. I've such a lot of love I've got to give. Let me live. Let me live. Ay, abaw. Kataas ka ng tubig sa subatyo yung ha? Maayo na gani ina kay nagaamat-amat na gamay ang tubig sa suba. Kagungong kadamo sa ginanod nga kahoy yung ha? Nagapang mangpanggid ang tubig sa suba o. Kagkadamo sa nagkalasangit ng mga kawayan kag kahoy yung ha? Sa kanipaan. Ay! Diyos ko! May tulog ka, balaho! Ano ina? Diyo'y tao! Tao nagalutaw ngayon na ho! Tao, Diyo'y kagbatay na na ho! Ayun. Tao mato din ang nasangit sa kanipaan. Sinon, dali ka. Diyo'y? Pangitas ang singit. Nga ibutong naton si iya. Basi kung ano ron siya karon sang tubig. Dasiga, dasiga. Diyo'y mangita ko sang nimuon tanga singit. Dali lang, gid! Patay na ba lang taong ina? Wala siya sang bayo. Hublas siya. Oh, sino yan ini siya? Ginaanon siya sang tubig. Joy! Pakanto diri sa kanipaan. May ari na ho! Abing dala mo. Ari, Diyo'y, hari ho! Abing dala mo ngayon sa lingit. Oo, ganito ano mo sa pagsingit na siya kay way man sa bayo. Hublas man na siya, Diyo'y. Ay, ano ba tuod, no? Paano man? Ay, hugali, Joy. Arang balsa-balsa nga ginagamit natin nga magtabok pa sa piyak sa suba, ho. Way maanod kay nagahid sa puno sang nipa. Yara matuod, oh. Dali kasi nun. Sakyan ta ina. Oo. Kag palapitan tang tao nga nasangit sa kanipaan. Buligi ako sa balsa, ha? Oo, Joy. O, Joy, ari na ta. Ari na ta sa tupad sa tao, ha? Abi. Himulsuhan ko siya. Ba, sinun? Ang nga ginatulok mo ko, Joy. Titip na?
May pulso pa siya. Buhi pa ini. Ano? Buhi pa ini sinon. Abi, ay buhay pa matuod ang tawang ini, Choy. Buligi ako sinon. Ipasaka na to sa balsang taong ini. Oo, Choy. Wow, muscles. Hoy! Ay, Diyos ko. Letse ka karon na. Choy. Lugay gani sinon ha. Mga lain-lain yung among imo. Nasiga na. Agad madala naton siya sa takas. Oo, Choy. Kaya! Oo, Kadamo pa sang inughalay nato, Nay. Ay ano, abi kay halos tanan nga mga bistita, napasagid. Ang importante, Nay, nga wala ka mo maano ni tatay. Mamala lang niya mga bistita. Ay, abi mo, Edna. Ang kinakabalakan ni tatay mo. Amo ang galastuhon mo sa pag-eskwela mo. Ah, hindi yun na pagproblemahin, Nay, ah. Kung wala ka mo sa igasto, mauntat ko eh. Ay, hindi. Hindi mahimuo mag-untat ka. Inaang handong ni tatay mo nga makatapos kagid sa kolehiyo. Bisan tuhan ang katuig nga kurso. Nay, anhon tagani kung wala ka mo sa igasto. Kainsyindi man ko nga amo nang handom nyo sa akon. Pero kung mabudayan gid man ka mo, hindi na lang ako magpadayon sa pag-eskwela ko eh. Sa daso naman kung may kwarta kita. Masugot ay han si tatay mo. Masugot na siya, Nay, ah. Ako ang mahambal sa iya. Hindi ako gusto nga problemahon ninyo ang pag-eskwela ko. Kag mangutang, agad nga makatapos lang. O ba? Uy, iyubal na ni sino nang nagapanawag? Ay, upod siya sila man. ni tatay mo. Abi kadto sila. Tamwa sa idalom sang bungyod. Dito sila nagpadulong ni tatay mo, ho. Manapas sila sang hilimuon nga balayan ta. Edna! Dali, anay! Dali, anay! Ah, Edna! dali lang. Dali lang yun na yan. Oo. Tangbaon ko sila sa idalom. Itumuok ang yalikod. Agad nga makagwang tubig siya baba. Ngayon na inom. Sige na sinon. Oo, Choy. Hindi bala Ito mo magdali. kayo. Hindi bala magdali ka kapoy. Ako at sa iya bala. Halito bala sa kanipaan. Kabalo ako. Ano mo kay hindi ko siya madaog? Ay, Diyos ko. Ano, bigay kaniwang sa imo, Choy. Huwag ka nag-vitamins. Hey, pos na sino na? Sige na. Itumuok ng yalikod. Oo, ito mo ko ng yalikod. Aray, Oh, ara na ho, nagsura. Ara, nagasuka siya. Sige, sino? Oo, Choy. Sige. Oo, Choy. To. Ara na. Toto, tagadiin ka? Nakita ka namon nga nasabit sa kanipaan sa kilid sang suba. Mahumayo lang gani kay nakasabit ka. Eh kung wala, kung tani, naanod ka gid kundiin. Choy, pinatulog kilang tango. Salamat, Gid. Diyos ko, Choy. Ang tapaludo ya kitaon, no? Huwag tabon si Barabas. Ay, abang, si Kasaid na, ho. Nagtamwa siya din sa aton sa ubos. Ay, Choy, tayo lang ako, ibawang ka ng kamisita ko. Itabon ko ni sa Baratiya, ya, ho. Si Edna nagadulog, ho. Dasiga, kang itabon sa iya. Oo, ginauba ko pa dahil lang kitang... Edna! Dira ka lang, anay! Yap, Hindi ako ka na yung siya, palapit, Baratiya. Dre! Dira ka lang! Doktor Pinoy. Health Watch. Anemia. Ano bala ang anemia? Ang anemia isa ini ka kondisyon kung sa diin ikaw wala sang enough healthy red blood cells nga naga-carry sang adequate oxygen.
nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life?
Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my... Hindi natin siya madala pasaka. Taklarong ganda ng lagyan eh. Wala ni problema, Choy, ah. Si Unga ang kinanglan naton, Choy. Unga? Oo. Sino nga Unga? Ay, ambot, ah. Si Unga bala ang karabaw ko bala. Ano? Abi ko gani kung sino. Yamuhat idigil balakas mo. Man, ining si Sinon. Bisan kabalo na gid siya nga seryoso ang ginambalan. Mapakadlaw pa siya. Lakat na to! Kuha na to si Unga mo! Oo, Choy, ah. Sige, da. Dakdan ko sang karusa si Unga ko. Ara na ho, naplastar ko na siya sa karusa. Choy, mauna ko sa inyo ha, sunod ka mo ha. Kaya masakay ko kay Unga. Maginahinay ka lang Sinon ha? Oo ah. Kataas ba sa taklaron mo? Kasinay lang ha. Basi mahulog siya sa karusa. Dinigtan ko din siya iya, hindi na siya mahulog. O sige na, masakay na ko kay Unga. Unga, masakay ko sa imo ha. Ay, ambot ah, kabright ang karbaw ko ah. Bao Diyos ko, mauna ko sa inyo, Choy, ha? Lulakat na Unga. Taklad! Dali na, tay. Masunod kita sa ilan si Nun. Sige, dali na. Tay, sino yan ang tao nga to? Ambot. Wala kita magkahibalo. Wala man si manugid. Ginpamangkot ko siya, pero wala gid manugid. Tay, basi kon PA na? Ano? Pidong, sino na? Dito lang siya i-plaster sa salugit. Ay, ambot. Wala kami makakilala. Basi taga-ibong ina. Ha? Kadamo sang pilas niya. Naigoy na siguro sa mga kahoy. Kag kung ano pa nga siit. Sang anuron siya. Walang gani kinasagit siya sa kanipaan. Sus ko natabo nga gindala siya sang tubig sa suba. Sa lawod ginang tupan niya. Hoy! Tinanoy mo ang tasine. Pabalon ta si Kapitan eh. Nga may nasagop kita nga tawo. Ha? Ay, balon ta si Kapitan? Ay, sus, maayo pa matuod, Pidong. Agod sa sina, mabuligan nila ang tao nga ina. Tay, anong ibulong to sa pilas ang tao nga ini? Ay, dali lang bala. May himag ako dira. Inang ibutang ta sa mga pilas niya. Tinuya na yung tis mo butangan, ha? Idna? Oo, tay, ha? Kas, buligi ko siya. Sinon, buligi anay si Edna. Kay madigamo ako sa aton kalanon. Ano? May nasagop ka mga tao sa kanipaan? Oo, Norma. Kag to siya subong sa balay ko. Baw Diyos ko nung, basi balakon malain inang atawo? Ambot. Hindi man kita makasuspitso sa isa katao. Kiti, wala pa man natin siya makilala mo. Kalaway man nga dudahan dahil natin siya. Ay, sus nung, kahibalo ka na gid sa lugar naton nga ini ha? Ka mga suspitsoso sa mga tao, diri? Amo gaani nga makadto pa ko kay Kapitan. Sugiran ko siya nga may nakita kami nga tawo. Kagato subong sa balay. Ay, ti maayo gid nung. Norma, may kwarta ka da. Abi, pohlama ko anay isa kagatos ay. Ibakal ko lang sang kalamay kag uga. Ay, wala gid ako subong eh. Islan tanang ka kung makapanguling na ko ah. Basta islan mo gid ako nung ha? Man ginabudget ko lang ang ginapadala ni Dolfo. Kay balo ka naman, kapigado man sa amon. Kung makauling ako bayaran ta kadayon. Ay di dali lang nung ha? Kuhaon ko pa ang kwarta sa kwarto ko. Sige, salamat gid. Islan talang kadayon ah.
hapon mo, Pidong. Day agata, may aga. Kuha na, kalamay kag uga. Ate, kamusta ka mo dito sa bukid? Ay, sus, kadamo sang lubi nga natumba, day. Ang panggas ko nga humay, ubos gid. Kagang iban nga kararuton, wala na puslan. Nagkalaluo sa tubig. Ay, ti, paano na nagaling utang mo diri? Day, amo gani na ginaproblemahan ko subong eh. Wala gid ako sing ibayad sa imo. Ang mga lubi nga mutani ang ginasaligan ko, wala na. Nagkalahulog nga alang-alang pa. Porte bing hangin eh, kakusog. Ang among gani balay, guba man. Ay, ti, ano ko naguba? Sala ninyo na iya? Kaya wala ninyo ginpakayo o kag ginpabakod, kundi naguba. Ano mo day kay pigado, gid? Ang masarangan namon, amo lang ang nipa kag kawayan. Wala kami sing ibakal sang siminto pareho sang balay mo. Ay, anay kagali. Balik na to sa utang mo. Kung mag-amo sina, nga dugay ka pa gali makabayad, may solusyon sa problema mo. Ha? Ano day agata? Agod nga mabuhinan ang utang mo sa akon, si Edna nga bata mo, paobrahan siya diri sa akon. Ano? Si Edna? Oo, si Edna. Paobrahan siya diri sa akon, bilang kabulig. Agod nga sa sina, makabayad ka man sang utang mo sa akon. Day agata. Oh, doon nakibot ka gidaw. Kung mag-obra diri sa Edna, amat-amat na iya nga mabayran niyang utang mo. Kundi, gamay na lang ang balayran mo sa akon eh. Pero day, naga-eskwela pa si Edna. Ay ambisyoso, kamarin mo ya. Day? Ay, ha? Ano to? Ano to man? Mga lupong sa Armalite na to Ang daw dito halin sa bukid.
person sane, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahom nga nobela sa kaanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa diin ka. Ginsulat kag sa direksyon ni Annalie Mirabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Let me live. Let me live. Action Radio!